Oh, magmumunggo muna tayo ngayon. So dahil Friday ngayon, gulay-gulay muna tayo. So, ayun mga paps. Ugasan muna natin. Abangan niyo po yung masarap na munggo ko. Yan. So, pagkulawan lang natin. Lilinisin. So, kapag ko naman. So, another version ng munggo. So, yung mga kabs sa iba ng mga kabs. Kasi sa pinitin ng mga kabs, gulay mo kayo. Ipuro ka nyo sa kalpo. Mga kabs, lagyan na natin ng mantika. Oops. Kunti pa. Yan. So, mga kabs, gigisa na natin yung bawang natin. So, dapat dito mga kabs ay golden brown yung bawang. Mas masarap. Hintay lang mag golden brown yung bawang. So, ayan mga kabs. Dahil golden brown na siya, susunod na natin yung sibuyas natin. Tapos mga kabs, susunod na natin tong pinakulong munggo. Yun o, napakasarap nito. Yung may sabaw-sabaw siya mga kabs dahil depende yan sa nagluluto kung gusto nilang tuyo or masabaw. Yan. Ibang version to. So hintay lang natin makulo mga kabs. Update ko kayo maya-maya. So dahil malapit ng kumulo mga kabs, tignan nyo yung ilalagay natin. Oh. Ang lalaki ng mga chicharon. Oh. Ayan. Oh. Chicharon bagnet. Ang sarap nito mga kabs. Ibayin natin yung version ng munggo natin. Mas maganda, may sabaw para igupin na yan. Oh. Ang sasarap ng mga chicharon. Oh. Ang grabe. Oh. So ayan. Kumulo na. Lalagyan lang natin ng magic seasoning. Kakunting-kunti lang. Tapos konting asin. Konting asin lang mga kabs. Huwag na natin damihan, baka umalat. Tapos mga kabs, lalagay na natin tong ampalaya natin. Yun, ampalaya. Ampalaya, ayan. So natimpla na siya, mayroon na siyang magic seasoning tsaka asin. Ayan. Tapos susunod natin yung celery. Ibang version yan, yung iba kasi nilalagyan ng malunggay or ano, iba-ibang daon. Ano? Tapos ilalagay na natin yung mga chicharon natin. Ayan, napakasarap naman yan. So lutuin nyo po sa bahay nyo ito, napakadaling lutuin na yun. So ayan mga kabs, lutong-luto na to. Taste test na natin to. Mga kabs, tirahin na natin to. Tara! So ayan mga kabs, luto na yung munggo natin. Ayan o, taste test na natin mga kabs. Sarap nito. Ito yung chicharon o. Napakasarap mga kabs. Oo mga kabs, maraming salamat po. So huwag kalimutan mag-subscribe, like and share po yung ating channel na to. Marami pa tayong lulutuin na masasarap. So God bless mga kabs. Bye bye.